Nagsisimula ang kwento sa loob ng higanteng kagubatan na ito, kung saan ang mayamang kahoy at ang mga prutas ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng mga nakapaligid na nayon. Ngunit sa kailaliman ng kagubatan, ang malalaking itim na anino ay madalas na nakikita, may isang halimaw na may isang armas ang nakatayo sa harap ng isang adventurer na gustong magkaroon ng patas na labanan sa kanya, ang adventurer ay puno ng lakas ng loob na humarap sa kanya, kahit na siya ay pagod na pagod. Alam niyang mabubugbog siya kung hindi seryosohin ito, kaya nagpa siya siyang itaya ang lahat sa huling hakbang na ito. Kaya, nang gamitin ng isang armadong hayop ang kanyang pinakahuling galaw at inilunsad ang katawan na ito patungo sa kanya sa kalahating segundo, tumalon siya upang maiwasan ang pag-atake. Dahil ito ay napakalaking pag-atake, Ginamit ng adventurer ang usok para kunin ang pagkakataong ito para makalapit at pagkatapos ay i-activate ang combo skill ng sound step at cross pull blade slash para agad na patayin ang kaaway na nasa harapan niya. Sa pamamagitan na ito, matagumpay niyang natalo ang isang elite na boss ng mag-isa at pinuri ang sarili sa kung gaano siya katalino. Nakapagtataka, ang elite boss ay naghulog ng isang napakagandang loot, ang heavy sword na ginagamit na ito, talagang mayroon ito ang advanced na katangian na nagpapababa sa limang level na mga kinakailangan, na nagparamdam sa kanya na mapalad na makakuha ng gayong sandata sa unang araw ng paglulunsad ng server. Sa pamamagitan na ito, tiyak na siya ay nasa level at combat ability ranking. Habang tinitingnan niya ang kanyang bagong natagpuang sandata, lumitaw ang isang sistemang diwata, na binabati siya sa pagkuha ng ganoong kalakas na sandata. Natuwa ang adventurer. At dahil nagpakita siya, tinanong niya kung may anumang balita na maaaring makatawag ng kanyang pansin. Ipinaalam niya sa kanya na isang limitadong oras na kaganapan ang na-activate, tila ang isang limitadong oras na pamrare na boss na pinangalan ng Blood Moon Walker ay lumitaw sa higanting kagubatan, at ang pagkatalo na ito ay gagantimpalaan sila ng mga rare na equipment at napakalaking dami ng karanasan. Sa balitang ito, hindi napigilan ng adventurer ang kanyang ngiti. Ito ang gusto niya noon paman, at kahit na mahirap ito, nasasabik siya dahil masusubukan na niya ang kanyang bagong nakuhang espada. Makalipas ang ilang sandali, habang papalapit na sila sa kanilang target, ipinalam ng System Fairy sa Adventurer na naramdaman na ito ang malaking bilang ng mga player na papunta sa boss, iminungkahi niya na kailangan nilang magmadali, o ang ibang mga player ay mauunang makarating doon. Na ganoon din ang naramdaman ng Adventurer. Ngunit sumasakit ang ulo niya sa lahat ng mga punong ito sa lahat ng dako, biglang nagliwanag ang kulay ube sa kagubatan sa unahan. Ito ay maaaring mga hulugan lamang na ang boss ay natalo na, at ito ay naghulog ng mga epic na equipment, dahil dito, nagmamadaling sinundan ng adventurer ang liwanag, kahit na ito ay equipment na hindi magagamit ng isang mandirigma, maaari niya ito ang ibenta sa libu-libong ginto. Dahil doon, narating niya ang kanyang destinasyon, at sa mas malapit na pagsisiyasat, ito ay hindi lamang isang piraso ng equipment, ngunit halos kalahati ng halaga na ito, at ang lilang mahusay na equipment ay nasa gitna na ito, ang sinumang adventurer ay matutuwa na kunin silang lahat, dahil walang nakitang tao ang adventurer, na pagpasahan niya na swerte lang siya na napahamak ang lahat kasama ang boss, kaya aagawin na sana niya ang mga gamit at feeling niya siya ang bida sa kwento. Gayunpaman, panandalian lang ang kanyang selebrasyon, dahil hiniwa ang kanyang leeg ng hindi kilalang nilalang na hindi man lang niya nakitang dumarating dahil sa bilis na ito. Dahil doon, natatanaw na lamang niya ang kanyang bagong nakuhang espada na nalaglag mula sa kanyang imbentaryo habang siya ay nawala, mukhang maayos at buhay ang boss at nabilang na nakapatay ito ng apat na raan at labing na player. Di nagtagal, isang grupo ng mga adventurer ang kumari pa ng takbo patungo sa boss, na umaasang papatayin ang boss gamit ang kanilang sariling mga kamay at makuha ang mga item na maaring madrop, dahil apat na oras na lang bago matapos ang limitadong oras na kaganapan, lahat sila ay lalabas ng todo sa pag-atakeng ito. Gayunpaman, hindi nila alam na ang partikular na boss na ito ay binuo ng iba, dahil partikular ito ang ginawa upang patayin ang mga hindi alam ang kanilang lugar. Nang malapit na sila, hiniwas sila ng boss monster na parang mantikilya habang sunod-sunod silang tinatalo, kahit ang matabang lalaki ay hindi ligtas na mehiwa, nang makitang medyo malakas ang boss na ito, hindi pinaplano ng elf na magpatalo sila sa kanya, kaya gumawa siya ng plano kasama ang iba, na nagmumungkahi na palibutan nila ang amo at sabay na umatake, dahil supporters silang lahat, sinunod nila ang plano at naunang sumusugod, habang nasa likuran ang elf. Ngunit sa kanilang pagtataka, hiniwahiwa na lamang sila ng amo, siniguro na papatayin ang gumawa ng plano noong una. Sa pamamagitan na ito, nalaman ng mga nakaligtas na player na ang kanilang mga pagtatangka ay hindi gaanong mahalaga. Kaya't kinuha nila ang lahat ng mga gamit na maaari nilang tipunin mula sa kanilang likuran at sinubukang tumakas dahil alam nila na kung sila ay papatayin dito, ang kanilang mga equipment at karanasan ay mawawala, gayon paman? Ayaw silang palayain ng amat, At pinatay niya silang lahat, nabilang niya na nagawa niyang pumatay ng apat na raan at apat na apat na player. Gayun paman, napakababa pa rin na ito kaysa sa inaasahan niya, at maaasahan lang niya ang system ferry para makuha ang mga adventurer na lumapit sa kanya. Ngunit bago nangyari ang lahat ng ito, tatlong araw na ang nakalipas, ang isa sa mga executive ng kumpanya ay nakikipag-usap sa isang problem adong empleyado na nagngangalang Luli. Ikinwento niya kung gaano siya kadesappoint sa kanya dahil alam na alam niya na sa kakayahan ni Lee, maaari niyang makuha ang equity ng kumpanya ngayong taon at maging shareholder. Sa makatuwid, ang kanyang kinabukasan ay walang limitasyon. Ngunit sa halip, iginiit pa rin niyang imbestigahan ang nawawalang kaso na iyon, na makakasira sa interes at reputasyon ng kumpanya. Kaya nagdesisyon ang Board of Directors na i-terminate siya kaagad. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi na bigla si Lee sa desisyong ito, mahinahon niya ito ang tinanggap at umalis sa lugar para puntahan ang mga proseso ng pagbibitiw, walang imik ang lalaki, gayon paman, hindi niya napigil ang mapabuntong hininga, dahil nawalan siya ng isang mahuhusay na individual sa ilalim niya. Ngayong wala na si Lee, hiniling niya kay Secretary Wan na maghanap ng papalit kay Lee, gayon paman, hindi talaga pinapansin ng sekretarya ang kanyang mga salita, dahil naapektuhan din siya ng bigla ang pagre-resign ni Lee, pinili niya ang posisyon na ito sa unang lugar upang makita niya si Lee ng kahit ilang beses lang sa isang araw, pero ngayong wala na si Lee, pinag-iisipan niyang mag-resign na rin. Ilang sandali pa, tuluyan ang umalis si Lee sa kanyang trabaho at ngayon ay nasa labas na ng gusali. Ngunit ngayon ay mas malapit na siya sa pagkawala ng kanyang kapatid mula nang sa wakas ay nakakita siya ng ebidensya tungkol sa kanyang kaso. Dahil dito, mas sigurado siyang mahahanap niya ito sa lalong madaling panahon, sa hindi inaasahan, tila naligaw siya ng landas, nahihirapan din siya sa direksyon, dahil hindi niya matukoy ang pagkakaiba sa silangan, timog, kanluran, at hilaga, kaya naman, siya ngayon ay clueless tungkol sa direksyon ng kanyang bahay, hindi niya ito problema noon dahil kabilang siya sa lahi ng mga workaholic na minsan lang umuuwi sa dalawang taon. Samantala, habang sinusubukan ni Lee ang kanyang makakaya upang mahanap ang kanyang daan pa uwi, isang away ng magkasintahan ang nagaganap sa kanyang bahay. Nalaman ng dalaga na may ibang manliligaw ang kanyang lalaki bukod sa kanya, at anim na sila, nangangahulugan ito na ang taong ito ay nagtatrabaho ng overtime at isang banta sa lipunan, gayunpaman, sinubukan ng lalaki na pekalmayan ang babae, gayunpaman, sawa na siya sa mga kasinungalingan na ito sa kabutihang palad para sa kanya, ang babaeng ito ay hindi baliw, luhaan na lang siyang umalis sa lugar sa halip na maghay ganti. Gayunpaman, ang lalaki ay nagkaroon ng lakas ng loob na lumuhad at gamitin ang kanyang mga skill sa pag-arte upang subukang kumbinsihin ang babae na mahal niya siya. Samantala, sa wakas ay nakarating na rin si Lee sa kanilang bahay, na siya nang makita kung gaano kalaki ang kanyang nakababatang kapatid. Gayunpaman, Mabait siyang tanungin siya kung kailangan niya ng espasyo, na malinaw na hindi niya kailangan, agad siyang nagiba ng mood na parang walang nangyari at nakangiting tinanggap ang kapatid. Masaya si Lee na maayos ang kanyang kapatid ngunit hindi niya maiwasang mapansin kung gaano kagulo ang lugar. Nang makita ang mga damit na panloob ng mga kababaihan sa lahat ng dako, Ipinaalala niya sa kanyang nakababatang kapatid na dapat niyang bigyang pansin ang kalinisan sa bahay kapag siya ay namumuhay ng mag-isa at nagpapakita ng ilang pagpigil sa kanyang pribadong buhay. Tinawanan siya ng kapatid niya at ipinaliwanag na nalulungkot lang siya dahil iniwan niya lang silang lahat sa bahay, kaya naman, para hindi na maulit ang ganito ang bagay sa pagkakataong ito, dapat ay samahan niya ito ng ilang araw pa at huwag ng magmadaling umalis, tulad ng huling pagkakataon. Nilinaw naman ni Lee na gagawin niya iyon dahil ngayon ay may nakita siyang ebidensya sa kaso ng kanilang kuya. Ang balitang ito ay dumating bilang isang sorpresa na nagpasaya sa kanyang nakababatang kapatid. Gayunpaman, hindi pa ito ang oras para magdiwang, kaya agad niyang binago ang kanyang kilos sa isang mas seryoso nang sabihin niya sa kanyang kapatid na si Lee, na handa na ang device na hiniling niyang ihanda niya ngayong gabi ng hating gabi ay ang oras ng opisyal na paglulunsad ng server ng Faith Flavely Moon, at inaabangan nila ito dahil espekulasyon nila na ang dahilan kung bakit nawala ang kanilang kuya ay dapat na nauugnay sa larong ito. At ganoon din, dumating ang sandali, at kaya nakuha nila ang kanilang bagong gamit at handa na silang harapin ang mga hamon sa hinaharap, pagpasok pa lang nila sa laro. Lumitaw ang isang system ferry at nagpakilala bilang game assist ferry, Maaari nilang tawagan siang CC para sa maikling salita at hilingin sa kanila ang isang masayang paglalakbay sa virtual reality dahil magsisimula na ang laro. Habang nakasynchronize ang laro sa kanilang utak, matagumpay na nalikha ang isang karakter. Sa pamamagitan nito, ini-teleport siya sa gitna ng isang nayon kung saan nakaupo ang Noob. Gayunpaman, hindi niya mapigilan ang sarili ngunit pahalagahan kung gaano kabuhay ang laro. Ngunit ang kanyang pag-iisip ay nagambala sa pagtawag sa kanya ng kanyang kapatid, gaya ng inaasahan, may pinalaki na ang kanyang kapatid sa sandaling lumitaw siya sa laro at hiniling sa kanyang kapatid na bumuo ng isang partido para magmisyon ng magkasama, ang kanyang kapatid na si Lee, ay tumanggi dahil hindi siya sabik tulad ng kanyang kapatid, at mayroon siyang mas mahalagang misyon na unang dapat gawin. Pagkatapos, naghiwalay sila ng landas, ngayong nag-iisa na siya, Tinawag niya si CC para buksan ang window ng espesyal na redemption code at ilagay ang code na partikular niyang inilagay sa laro na siya lang ang nakakaalam. Sa pamamagitan na ito, nakatanggap siya ng tatlong mensahe mula sa system, samantala, nabigla si CC sa kanyang nakita habang napuno ng kalituhan ang kanyang mga mata dahil hindi niya matukoy ang mga bagay na ito. Kaya, tinanong niya siya kung ano yun, kung saan nilinaw niya sa kanya na ito ang mga panloloko na ginawa niya, na agad na ikinagulat ni CC, dahil siya ay naprogram na wakasan ang pagdaraya. Gayunpaman, magalang niyang hiniling sa kanyang Panginoon na ihinto kaagad ang operasyon, kung hindi, tuluyang maban ang account na ito. Gayunpaman, hindi na bigla si Lee dito dahil naitago na niya ang mga bagay na ito sa pinagbabatayan na code ng laro, kaya hindi malaman ng system, kahit na gusto ng isang tao na mahanap ito ng mano-mano, aabutin ito ng kalahating taon kaya imposible ang pagbabawal sa kanya. At ganoon din, natanggap niya ang unang item na pinangalan ng Omniscient Bracelet, at hindi biro ang mga stats yung ibinigay ng item na ito. Ang tanging kinakailangan para ma-equip ito ay maging level 10 pataas. Hindi lang iyon, may espesyal na katangian ang item na ito. Kapag nag-level up ang isang character, mag-level up ang item ng dalawang level para sa bawat sampung level, at maaring ay upgrade ang kalidad ng item na ito ng isang beses, na magti-trigger ng nakatagong katangian, para sa bawat oras na pag-upgrade ng kalidad ng equipment, maaari ito ang makakuha ng isang ranim na propesyon na dalubhasang skill. Gayunpaman, alam niya na ang bracelet na ito ay masyadong maluho para sa kanyang kasalukuyang itsura. Kaya't hiniling niya sa CC na tulungan siyang itago ang equipment ito, at pagkatapos ay pinuntahan niya ang elder male na nagbigay sa kanya ng item na pinangalan ng Ranim Achievement Home. Nagbibigay ito sa kanya ng pagkakataon para sa bawat sampung level ayon sa kaganapan ng karakter upang makabuo ng isang Ranim na misyon ng tagumpay at makakuha ng mga Ranim na gantimpala kapag nakumpleto. Ang item na ito ay mayroon pa ring nakatagong katangian na hindi alam ni Lee dahil ipinasok lang niya ang command para sa isang malakas na prop at iniwan ang iba para sa AI na bumuo. Pagkatapos ay binuksan niya ang pangatlong mail, na mayroong pinakamahalagang bagay sa kanilang lahat, nagtrabaho siya sa kumpanya sa Faith sa loob ng dalawang taon para makuha ito dahil noong nag testing ang kanyang kuya, ang nakatagong plot na nakuha niya ay dahil sa item na ito, kaya naisip niya na ito ang dapat na pagmula ng pagkawala ni kuya, kung may mangyari man sa kanya, mapuputo lang ebidensya dito, dahil hindi niya hahayaang may mangyari sa kanyang nakababatang kapatid. Sa pananalig na ito, Binuksan niya ang scroll na pinangalan ng Hell Assurance Invitation, isang scroll na nagpapahintulot sa kanya na baguhin ang kanyang propesyon sa isang azura at magtitrigger ng bagong plot pagkatapos baguhin, na agad niyang tinatanggap. Pagkatapos makumpirma, ang kanyang puso ay nagsimulang sumakit ng sobra, pagmulat pa lang niya ng mata ay nakatayo na siya sa lugar na puno ng dugo, apat na nakasuot na kalansay ang lumitaw sa lahat ng panig, habang ang buwan ay puro dugo. Pagkatapos ang mga kalansay ay umawit ng isang mahiwagang wika na hindi niya maintindihan, at pagkatapos ay tumagos ang mga ito sa kanya ng sabay-sabay, nalilito siya kung ano ang nangyayari at nagtaka kung bakit nangyayari ito. Dahil naaalala niyang hindi siya nagdesenyo ng ganoong plot, ang sakit na nararamdaman niya ngayon ay sobrang totoo para sa isang laro. Pagkatapos ay namatay siya at nahuhulog na ngayon sa loob ng sistema, habang napuno ng mga pagkakamali ang lugar. Hindi nagtagal, ang tanging nakikita niya ay kadiliman, na nagpalagay sa kanya na ang laro ay nag-crash, kaya inutusan niya ang system na lumabas sa laro. Ngunit sa kanyang sorpresa, hindi siya pinahintulutan ng system na lumabas sa laro. Dahil hindi na ito makita ang kanyang data source, ito ay ginawa siyang galit na galit. Habang inuutusan niya ang system na subukan ng paulit-ulit, hindi siya pinayagan. Pagkatapos, bumangon na lang siya mula sa isang hukay at siya ay isa ng skeleton. Kaya ngayon ay tinatanong niya ang kanyang sarili kung bakit siya naging skeleton. Dahil dapat ay nasa Azura Race na lang siya, ang mas nakakalito ay wala siyang ideya kung nasaan siya, bumangon siya mula sa kanyang libingan at nagsimulang tumingin sa paligid. Nagulat siya nang tumawag sa kanya ang isang mukhang kalunos lunos na halimaw na may kumikinang na staff, tinawag siyang alagad niya at may malaking ngiti sa kanyang mukha. Nang makitang nagtagumpay ang kanyang ritual sa pagtawag, Tila kailangan munang hagupitin ang kanyang bagong natagpuang lingkod upang maging masunurin, kung hindi, ito ay kumilos ng mayabang laban sa kanya. Sa pamamagitan na ito, na-activate niya ang kanyang hell chain at ikan ang gago sa kanyang harapan, na ikinagulat ni Lee, dahil wala siyang ideya kung ano ang nangyayari. Sa sandaling nakita niya ang halimaw na naglabas ng napakalaking aura na nakaturo sa kanya, alam niyang ipapadala siya sa kung saan sa kabutihang palad para sa kanya, bago siya mabugbog, isang malaking nilalang ang dumurog ang halimaw mula sa kanyang kinatatayuan, pinalaya si Lee mula sa kanyang mga tanikala. Nang tumingala siya, napuno ng gulat ang mukha niya dahil hindi siya makapaniwala kung gaano kalaki ang halimaw. Dahil dito, iniisip niya ngayon kung maling mapa ang naipasok niya at kung paano pa niya malalaro ang laro na may napakasamang kondisyon nang mapagtantong wala siyang choice, sinubukan niyang tawagan si CC sa pag-asang kasama pa rin niya si CC. Sa kabutihang palad para sa kanya, si CC ay konektado pa rin sa kanyang karakter at kaya ipinaliwanag ni CC sa kanya na siya ay kasalukuyang nasa Land of Pure Darkness, ang lugar kung saan ipinapanganak ang lahat ng mga high level na boss sa laro, ang pinakadelikadong lugar. Ngayong medyo naging malinaw na ang mga bagay-bagay, Humingi siya ng ideya sa CC kung paano laruin ang laro sa naturang plot at kung may lugar kung saan siya makakagawa ng mga misyon, kaya't sinusuri ng CC ang lahat ng impormasyong makukuha niya tungkol sa lugar na ito. Hindi nagtagal. Nalaman niyang may mission point na matatagpuan isang daang kilometro ang layo mula sa kanilang kinatatayuan, kaya't hiniling niya sa kanyang amo na sumama sa kanya. Gayunpaman, ang isang daang kilometro ay hindi biro, at maaari lamang silang maglakbay sa paglalakad. Habang umaakyat sila sa isang bundok, nagtanong si Lee kung wala ng ibang paraan upang makarating doon, kung saan nilinaw niya sa kanya na mayroon, ngunit ito ang pinakamaikling ruta. Kung dadaan siya sa ibang mga ruta, tataas ang distansya ng apat na beses, kaya wala siyang pagpipilian kundi manatili sa rekomendasyon ni CC. Dahil dito, kailangan pa nilang maglakbay gamit ang isang troso habang hinahabol sila ng mga Leviathan sa tubig, na tinanong ni Lee sa CC, ngunit ang kanyang mga salita ng paghihikayat ay nagpatuloy sa kanya. Sa kabutihang palad, ang kanyang kapatid ay maaari pa ring magpadala ng mga mensahe sa kanya, kaya nakakatulong ito sa kanya na magambala mula sa kabaliwan na nangyayari sa kanyang paligid. Sinasabi sa kanya ng kapatid niya ang tungkol sa kwento ng kanyang misyon at kung paano siya umabot sa level 5 na. Naging green grade staff pa siya, at dahil kilala niya ng husto ang kanyang kapatid, Inaasahan niyang mas mataas ang level niya kaysa sa kanya. Kaya tinanong niya ang kanyang kapatid kung saang dungeon siya naruroon at kung anong level ang naabot niya ngayon. Pero ang ikinagulat niya ay nasa level 1 pa rin ang kanyang kapatid na ikinagulat niya, kaya't sinabihan niya ito ng mga salita ng pampatibay loob. Ngunit hindi mapakalisiliin na marinig ang pagtatapos na ito dahil ngayon ay hinahabol siya ng isa pang napakalaking punyeta na patuloy na tumitingin sa kanya, sa kabutihang palad, ang kanyang kagustuhang mabuhay ay nakakatulong sa kanya na malampasan ang hamon na kanyang hinarap, kaya nalampasan niya yon. Pagkatapos, nakita na nila sa wakas kung saan matatagpuan ang mission point. Kahit malayo, natatanaw na nila ang mga nilalang na pumipila para makapasok sa napakalaking lugar na ito. Paglapit dito, tinansya ni CC na aabuti ng humigit kumulang dalawang oras kung pumila sila para makapasok sa main gate. Pakitandaan na may isa pang pasukan kung saan walang nakapila, na sinasabi ni Lisa CC. Nilinaw niya na hindi ito ang nakaplanong ruta, ngunit masyado na silang nag ng oras at ang rutang pinlano niya ay masyadong mayaman, kaya talagang hindi ito mahalaga sa kanya ngayon. Hindi man ito ang nascold paraan para makapasok, basta makapasok lang siya sa lungsod. Dahil dito, nakarating sila sa pulang pintuan ng pasukan kung saan pinigilan ng dalawang higanteng board guard ang kanyang pagsulong upang tanungin ang kanyang dahilan. Ipinaliwanag ni Lee na may kailangan siyang gawin, kaya tinanong niya ang mga ito kung papasukin siya. Napangiti ang guard habang naiintindihan niya na normal lang na magkaroon ng mga apurahang bagay, kaya pinapasok niya ang maliit na kalansay. Sorpresa ni Lee, dahil ito ang pinakamadaling bagay na nakatagpo niya pagkatapos mag-teleport sa impyernong ito. Kaya pinasalamatan pa niya ang mga gwardya sa pagiging maunawain nilang mga kasama, pero ang hindi niya alam, pagpasok pa lang niya ay hindi na napigilan ng mga gwardya ang tawa nila, hindi sila makapaniwala na ang isang mahinang halimaw ay hindi makapaniwala na makapasok sa ganoong lugar, at nagpasalamat pa siya sa kanila. Ngayon, nasa sabik pa silang makita kung ano ang kanyang pamasahe sa Cloud Arena, kung saan siyam nakamatayan ang magaganap, at isa ang mabubuhay. Maya-maya pa, sa wakas ay nakita na niya ang liwanag sa dulo ng lagusan. Ngunit nang makarating siya sa dulo at niyakap ang liwanag mula sa kabilang panig, sinalubong siya ng malakas na boses ng komentarista na tinatanggap siya bilang isang kontestan. Ito ay nagpalito kay Lee habang tinitingnan nila ang kanyang pangunahing impormasyon, at sa kanilang pagtataka, siya ay isang level ng halimaw lamang, na nakakakuha ng atensyon ng lahat ngunit hindi sa mabuting paraan. Pinagtatawanan nila kung gaano siya kaawa-awa, kahit ang komentarista ay nag-assume na ang maliit na kalansay na ito ay isa lamang Cannon Father contestant. Gayunpaman, bilang isang mahusay na komentarista, binibigyang liwanag niya ang karamihan, na sinasabi sa kanila na marahil ang maliit na kalansay na ito ay maaring magpakita sa kanila ng mga kagiliw-giliw na laban, at ngayon, naayos na ang lahat inanunsyo niya na opisyal ng magsisimula ang Battle Fest, na nagpapasigla sa mga tao habang inaabangan nila ang laban na mangyayari sa kanilang harapan. Katulad ng dati, ang host at ang mga nagkokomento sa pagkakataong ito ay pa rin ang pinakasikat, familiar, at paborito ang duo, ang mabilis na dila na kuneho at ang mabagal na pagong na hindi man lang natapos ang kanyang pagpapakilala nang hindi siya pinutol ng kuneho. At kahit maraming beses na ito ang narinig ng lahat, ayon sa tradisyon, kailangan pa rin nilang ipahayag ang mga patakaran. Mayroon lamang tatlong panuntunan sa Wind Cloud Arena. Una, ang mga laban ay isasagawa sa 1 versus 1 arena battle at ang huling buhay ang siyang mananalo. Pangalawa, pinapanatili ng arena na patas ang lahat, kaya ang lahat ng level ng mga kalahok ay iaakma sa level ng pinakamababang level na kalahok na ang pinakamababa ay magiging level 10. At tanging mga skill sa loob ng naayos na level ang maaaring gamitin. Ang equipment ay ibibigay ng Wind Cloud Arena. Pangatlo, maliban kung ang kalaban ay umamin ng pagkatalo, ang tanging paraan para manalo ang kalahok ay ang patayin ang kanilang kalaban. Para naman sa mga reward, ang mananalo sa Wind Cloud Battle Arena na ito ay makakatanggap ng 5000 EXP at isang epic grade na armas na naaayon sa kanilang level. Sa pamamagitan nito, Inayos nila ang mga level ng lahat ng kalahok, na magiging pinakamababang level ng labanan na naitala sa kasaysayan ng Wind Cloud Battle Arena. Lahat sila level 10, parang hindi nagustuhan ng ibang contestants ang kinalabasan na ito dahil sa rules, kahit na ang kanilang mga skill ay nabawasan, at ang isa sa mga kalahok ay hindi man lang magamit ang kanilang ultimate move na kanilang natutunan, kaya't ang lahat ay nagalit sa maliit na kalansay na ito na naglagay sa kanila sa gayong kawalan at ngayon ay pinaplano nilang patayin siya kung magkakaroon sila ng pagkakataon. Napagtanto ni Lee na nagkamali siya at nagsisisi na hindi nakinig kay CC at pumila na lang. Buti na lang at dahil umabot na siya sa level 10, kahit pansamantala lang, itinuring ng system na valid ito. Kaya't maaari na niyang piliin ang kanyang panimulang propesyon, na nagpakita sa kanya ng ilang propesyon na mapagpipilian. Nabigla siya sa mga pagpipilian ngunit naalala niya ang mga araw na nakikipaglaro siya sa kanyang mga kapatid. Naalala niya na palagi nilang sinasabi na siya ay ang kop na gumanap bilang asasin, kaya napagpasyahan niya na ito ang pinakamahusay na pagpipilian. Siya ay naging isang asasin na may bagong set ng gear, nang makita na karamihan sa mga kalahok ay umangkop sa kanilang level, nagpasya ang komentarista na pumunta sa susunod na hakbang, na ibinigay sa kanila ang kanilang mga itinalagang equipment, sa pamamagitan na ito, na pagtanto ni Lee na maaring hindi ito isang masamang lugar upang magsimula. Kung hindi man siya manalo, sumuko na lang siya kaagad, at hindi magiging problema sa kanya. Bago nila simula ng kompetisyon, sumunod ang kuneho para ipahayag ang pinakamahalagang anunsyo para sa araw na ito. Iyon ay upang tanggapin ang kanilang mga espesyal na inimbitahang dream instructor dahil sa kompetisyong ito ang mga mahusay na gumaganap ay maaaring magkaroon ng pagkakataon na matanggap ang kanilang gabay. Ang tao sa kaliwa ay ang sikat na Lord Shuang Wai Shui ng Blood Moon City, Northern Hall Master ng Blood Moon City na namamahala sa mga digmaan ng Blood Moon City at Strategic Deployment. Kalahati ng kakayahan sa pakikipaglaban ng Blood Moon City ay nasa ilalim ng Northern Blood Moon Hall ni Lord Shuang, 70% ng mga dalubhasa sa kabataan ay mga alagad ni Lord Shuang, at kung makukuha ng isang tao ang atensyon ni Lord Shuang, ito ay isang malaking karangalan na haantong sa magandang kinabukasan at pagkakataong maabot ang rurok ng buhay, ikinatuwa na ito ang mga manunood habang sinisigaw nila ang kanyang pangalan at sinusubukang makuha ang kanyang atensyon. Pagkatapos ay patuloy na ipinakilala ng kuneho ang isa pang mahalagang panauhin, ang numero unong kagandahan ng Blood Moon City, si Lord Wuyu ang Eastern Hall Master ng Blood Moon City na namamahala sa pamamahagi ng mapagkukunan ng Blood Moon City at ang Blood Pool Dungeon. Sa pagtingin sa kanya, napakaganda niya, at kahit ang kuneho ay hindi maitatanggi ang kagandahan ni Lord Wuyu, kasabay na ito, ang kanyang lakas ay hindi maarak, si Lady Wuyu ay may napakahigpit na pamantayan sa pagpili ng kanyang mga alagad, sa ngayon, isang disipulo pa lang ang tinatanggap ni Lord Wuyu, ang nag-iisang alagad ni Lord Wuyu ay ang walang kapantay na henyo na nakamit ang sampung magkakasunod na tagumpay sa Wind Cloud Arena at ginulat ang Blood Moon City. Ang kanyang hitsura ay nasa sabik din sa mga manunood, ngunit alam kung gaano siya kalupit at pagiging maikli, hindi man lang sila maglakas loob na isiga ang kanyang pangalan ng malakas. Sa kabilang banda, nabigla si Li nang marinig ang pangalan ng disipulo ni Wu Yu, si Hani Shao ang pangalan ng kanyang nakatatandang kapatid. Sa pamamagitan na ito, sa wakas ay mayroon na siyang ibang clue tungkol sa kanyang kapatid, at dapat may alam ang babaeng nagngangalang Wu Yu. Kaya't nag-iisip siya ng paraan para mapalapit sa kanya, ngunit dahil hayagang nakatingin ito sa kanya, hindi niya sinasadyang nakuha ang atensyon ni Wu Yu, ngunit sa masamang paraan. Iniisip niya ngayon kung dudurugin na lang niya siya doon, sa kabutihang palad para sa kanya, nagpasya siyang hayaan ito, dahil si Shuang ay nasa tabi niya at maaaring manipulahin niya ang desisyon kung gumawa siya ng isang bagay na medyo katangahan, ngunit dahil dito, pinag-iisipan niya munang patayin si Shuang. Sa lahat ng bagay sa labas ng paraan, ang kuneho ay inanunsyo ang bituin ng kompetisyon, kaya ang lahat ng kanilang mga atensyon ay inilihis patungo sa laban. Magsisimula ang kanilang unang laban sa pinakaaabang ang kalahok sa Wind Cloud Arena, ang Blood Claw mula sa Blood War Lion Clan, na ipinanganak na may isang mahusay na linya ng dugo. Ang Blood War Lion Clan ay natural na nangunguna sa labanan, at ang Blood Claw ay ang kinatawa ng bagong henerasyon ng Blood War Lion Clan, ang kanyang mga kuko ay hindi magagapi at hindi kapanipani walang matalas, siya ay malawak na kinikilala bilang ang paborito ang kalahok upang manalo sa kompetisyong ito, gaya nga ng sinabi ng kuneho, sa isang indayog ng kanyang kuko, nanalo si Blood Claw ng may labis na dominasyon. Nagpatuloy sila sa susunod na laban kasama ang zombie swordsman na si Billy mula sa Great Sword Sect, na isa sa mga bagong umuusbong na paksayon sa South Moon Hall, si Billy ay ang vice captain ng Great Sword Sect, medyo sikat daw siya sa South Moon Hall, ang kanyang espada ay mabilis, tumpak, at walang awa, hindi na mabilang ang mga eksperto na nawalan ng buhay sa kanya, at gaya ng inaasahan, madali rin siyang nanalo. Nagpatuloy sila sa ikatlong laban, at ang nagwagi ay ang dual blade demon na Sigilier. Siya ay mula sa Far Wild, at nakipaglaban siya bilang Blood Moon City, ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban ay hindi dapat maliitin, pero ang ikinagulat nila ay ang sumunod na round, dahil hindi nila akalain na nanalo pala ang Canon fodder contestant, maging ang ilan sa mga manunood ay natarante dahil hindi man lang nila makita kung paano niya nagawang talunin ang kanyang kalaban dahil sa bilis na ito sa pamamagitan na ito, naging kawili-wili ang mga bagay. Kaya, nagpa siya ang kuneho na mabilis na simula ng kakat kapanapanabik na ikalawang round, ang quarterfinals ng Windcloud Arena Battle Fest. Dahil doon, ang unang laban ay si Lee laban sa dual blade na demonyong si Gilier, bago pa man sila magsimulang mag-away, Sinabihan ni Gilier si Lee na sumuko na lang dahil hinahamak niya ang pagpatay sa mga mahihinang katulad niya, ang isang maliit na kalansay na tulad niya ay hindi kwalipikado para atakahin siya. Ngunit nandoon si Lee, nakatayong nagbabanta, habang hinahayaan niya ito ang magdaldal sa huling pagkakataon. Samantala, sa kabilang panig ng laro, tinapos ng kapatid niya ang lahat ng mga halimaw gamit ang kanyang fireball, pinalaki ang mga batang babae sa tabi niya at naging pangunahing karakter ng kanyang sariling kwento. Ngunit sa kabila ng lahat ng papuri na nakuha niya mula sa mga batang babae sa tabi niya, kumbinsido pa rin siya na kung makikita nila ang kanyang pangalawang kapatid, malalaman nila ang tunay na kahulugan ng kamanghamanghang, hindi nagbabago ang paghanga sa kanya ng isang tunay na kapatid habang iniisip niya kung ano ang ginagawa ngayon ng kanyang pangalawang kapatid at kung maayos ba ang lahat para sa kanya. Katulad ng iniisip niya sa kanyang kapatid, Kaharap niya ngayon ang kanyang kalaban na walang kahit isang takot sa kanyang mga buto habang papalapit ito sa kanya ng mahinahon, na ikinagulat ng lahat. Napagtanto nila ngayon na ang skeleton na ito ay talagang may ibubuga, ngunit gayon paman, hindi siya sineseryoso ni Gilier dahil minamaliit niya si Lee at plano niyang tapusin ang laban na ito ng mabilis, kaya ginamit niya ang kanyang burst slash para agad na lumitaw sa harap ni Lee habang nag-atake ng mapangwasak na pag-atake ngunit sa kanyang pagtataka, nagawa ito ang iwasan ni Lee. Gayunpaman, tumanggi si Gilier na kilalanin ang husay ni Lee, sa pag-aakalang maswerte lang siyang nakaiwas dito. Sa makatuwid, ginamit niya ang parehong pag-atake ng dalawang beses, na muling iniiwasan ni Lee, nagpa siya si Gilier na gamitin ang kanyang skill na Rending void para baguhin ang mga bagay-bagay, ngunit kahit papaano ay naiwasan ito ang muli ni Lee nang walang problema, na ikinagulat ng lahat na nakasaksi na ito, nagtataka sila kung paano niya ito ginagawa. Pero di nila alam na si Lee ay gifted sa battle IQ, kaya nagawa na niyang kalkulahin ang haba ng braso ng kanyang kaaway sa haba ng kanyang sandata. Sa pamamagitan ng pagbabawas sa haba ng pagkakahawak ng palad ng kanyang kalaban, napagpasyahan niya na ang maximum swing radius ng kanyang kalaban ay mas mababa sa dalawang metro. Hanggat mapanatili niya ang dalawang metrong distansya sa pagitan nila, mababa ang posibilidad na matamaan siya ng kanyang mga pag-atake. Gayunpaman, kailangan niyang magkaroon ng kamalayan sa iba pang mga skill, tulad ng paghahagis ng armas o mga skill pang matagalon. Kinakalkula din niya na ang skill ng kalaban ay may kalahating segundong oras ng paghahagis, at ang bilis ng paglipad ng skill ay humigit kumulang 160 km bawat oras, sa bilis ng kanyang reaksyon, hindi mahirap para sa kanya na iwasan ang kanyang mga pag-atake. Ngayong nakagawa na siya ng higit na distansya sa pagitan nila, ang susunod na hakbang ay malamang na ang burst slash skill, na isang straight line charge skill. Sa panahon ng paggalaw ng gumagamit na ito, saglit ito ang magiging sanhi ng pagiging immobilized ng character. Kung magagamit niya ang sandaling iyon, maaari siyang manalo. Kasabay na ito, ang mga manunood ay nakatulong sa pagpukaw ng damdamin ni Gilier na nagdududa sa kanyang husay dahil ang kanyang pag-atake ay madaling naiwasan ng tinuturing na pataba ng lahat ng Andan. Dahil dito, asar na ngayon si Gilier, kaya nawalan siya ng gana at ngayon ay seryoso na sa pagpatay sa maliit na kalansay. Gaya ng inaasahan ni Lee, ginamit niya ang kanyang burst slash, at naisakatuparan niya ang kanyang mga plano ng walang kahirap-hirap habang ina-activate ang kanyang critical hit skill para patayin si Gilier sa isang suntok, na ikinagulat ni Gilier, dahil hindi niya inaasahan na madudurog ang kanyang pangarap na maging Lord of Oblivion dahil lang sa isang maliit na kalansay. Nagiging wild ang mga tao dahil nabigla silang masaksihan ang Cannon Father na naging bida sa Battle Fest na ito, kaya inaabangan nila ang kanyang performance sa nalalapit na finale. Kahit si Huang ay iniisip na ang kalansay ay medyo kawili-wili, gayon paman, ang pagpapakita ng skill na ito ay hindi sapat para kay Wu Yu, dahil ipinapalagay niya na ang skeleton ay medyo mas matalino at walang espesyal. Ngunit dahil pinipigilan niya ito ang mainis, nagpa siya siyang bigyan siya ng kaunting oras para tingnan pa ang kanyang kakayahan habang kumbinsido si Shuang sa mga salita ni Wu Yu, dahil totoo na walang silbi ang pinakamababang rango na bloodline kahit na ano paman. Nagpatuloy sila sa susunod na laban kung saan kumbinsido ang lahat na ito ang championship battle, dahil kasama ito sa blood Claw laban sa zombie swordsman na si Bailey, katulad ng ibang mga contestant. Sinabi ni Blood Claw kay Bailey na dapat ay alam na niya ng malinaw na hindi siya kapareha para sa kanya. Hindi natinag si Bailey sa mga sinabi na ito at kahit na mas mababa ang bloodline niya kaysa kay Blood Claw, kampante siyang basta may espada siya, walang makakapigil sa kanya. Sa paniniwala niyang iyon, ginamit ni Bailey ang kanyang kombinasyong skill na tinatawag na flow ang dance leap, na kombinasyon ng water dance at burst slash. Siya ay naging limang beses na mas mabilis kaysa sa Gears burst slash upang maputol ang ulo ni Bloodclaw sa isang pag-atake. Habang papalapit ang kanyang talim, kumpiyansa si Bailey na magkokonekta ito at sa makatuwid ay ipinapakita sa lahat na ang mga bloodline ay hindi lahat. Gayunpaman, hindi nagtagal ay napagtanto niya na nagkamali siya, habang tinitingnan ni Bloodclaw ang kanyang talim. Ngayong ginawa niyang hindi epektibo ang talim ng kanyang kalaban, oras na niya na umatake gamit ang kanyang dual blaze claw para patayin siya ng isang beses. Si Blood Claw ay isang out of pocket na lalaki habang iniinsulto niya ang kanyang kalaban, kahit na siya ay patay na. Sa ganoong kinalabasan, ang karamihan ay naging ligaw at nagsimulang kantahin ang kanyang pangalan. Kahit na ang kuneho ay ipinapalagay na tinitingnan nila ang magiging kampyon ng Wind Cloud Arena, nang hindi isinasaalang-alang ang huling laban, habang ganoon din ang naramdaman ni Huang, kaya naman, kahit na hindi puro ang kanyang bloodline, itinuring niyang ang munting leon na ito ay nararapat na alagaan niya. Samantala, si Wu Yu ay hindi kumbinsido kahit kaunti, dahil sa tingin niya ang leon na ito ay hindi karapat dapat na bantayan ang kanyang mga tarangkahan. Kasabay na ito, napagtanto natin na may mali, hindi siya makapaniwalang kinagat ng leon ang sandata ni Bailey. Dahil ang mga armas ay ipinamahagi sa pamamagitan ng arena, hindi sila dapat na madaling sirain. Maliban na lang kung kahit na nabawasan ang level ng Leon sa sampu, ang kanyang base level at mga katangian ay lumampas sa average na halaga. Kaya naman mukhang magiging mahirap siyang kalaban. Gayunpaman, ang kanyang pag-iisip ay nagambala sa pagtawag sa kanya ng Leon. Hindi tulad ng ginawa niya sa ibang mga kontestan, sa halip na masiraan ng loob, Hinahamon niya ang maliit na kalansay na lumapit sa kanya at labanan siya ng direkta dahil wala pa siyang sapat na saya. Ngunit hindi nakaapekto ang provocation na ito kay Lee. Matalino siya, at kung tama ang kanyang naunang pagsusuri, hindi siya tugma sa kanya. Ngunit ang tanging paraan upang mapalapit kay Wu Yu ay ang manalo sa kompetisyong ito. Kaya kahit alam niyang dehado siya, at sinusubukan ng komentarista na pigilan siya na mawala ang laban, wala sa isip niya ang pagsuko pagkatapos ng kahirapan dahil hindi niya mahahanap pang kuya niya kung magiging duwag siya at ang mga kapatid niya na lang ang natitirang pamilya niya sa mundong ito kaya mas mahalaga sila kaysa sa buhay niya kaya naman kahit anong hirap ang kanyang harapin hindi siya titigil sa pamamagitan na ito nagsimula ang huling laban at sa gayon ang leon ay higit na masaya na tuhan ang maliit na kalansay tulad ng inaasahan niya sa isang mababang ranggo na nilalang isang duwag na hindi man lang makayanan ng kaunting provokasyon ngunit ngayong kaharap na niya ito buong pagmamalaki niyang iginiit na ituturing niya ang maliit na kalansay bilang panghimagas upang ipagdiwang ang kanyang tagumpay at planong ipakita sa kanyang kalaban ang kanyang desperasyon at pagsisisi na pasayahin siya hanggang sa huli Gayunpaman, ang kanyang mga banta ay hindi nagpatawa kay Lee kahit kaunti, nakatingin lang siya sa kanya na parang patay na karne. Kaya lumukso siya patungo sa leon. Na napansin ng leon na ang kanyang bilis ay mas mabagal pa kaysa sa eskrimador dati, masyadong mabagal, sa katunayan, pagkatapos ay nagpa siya na lang siyang gamitin ang isang kamay para pigilan siya. Sa kanyang pagtataka, ang maliit na kalansay ay nakaiwas lamang dito at ngayon ay nasa likuran na niya. Gayunpaman, iniiwasan niya ito. Ngunit ngayon ay naalala niya na ang maliit na kalansay na ito ay isang asasin, at tila nagkukunwari lang siya, na ikinabigla niya. Pero wala naman talagang pakialam dahil basura pa rin siya sa paningin niya. Kaya ginamit niya ang kanyang long-range skill para makalaban, ngunit ito ay naiwasan din ng maliit na kalansay. Hindi na nakangiti ang Leon dahil napagtanto niyang nakikipaglaban siya sa isang pulgas na nagbabalak lang umiwas sa kanyang atake. Ang mas ikinagulat niya ay nabugbog siya ngayon ng akala niya ay basura habang hindi niya alam kung paano niya ito nagawa. Kaya kinuha niya ito bilang isang insulto, isang hindi mapapatawad na gawa dahil siya ay Blood Claw, ang marangal na pinuno ng nakababatang henerasyon ng Bloodwar Lion Clan. Isang insulto ang masaktan ng isang hamak na basura. Sa ganoong kinalabasan, naasar siya ng higit kaysa dati. Kaya na-activate niya ang kanyang skill, ang Blood War, na nagpapataas ng lakas at kritikal na hit ng 20 sa loob ng 15 segundo upang patayin ang kanyang kalaban sa pinaka nakakahiya na paraan na posible. Ngunit ang pagkakita ng mga skill sa paggamit ng Blood Claw ay nagpalagay sa lahat na ang skeleton ay talagang kapantay ng Blood Claw. Maging si Wu Yuo ay naiintriga na ngayon sa kung ano ang susunod na ipapakita sa kanya ng maliit na kalansay na ito dahil kakaibang masaksihan ang isang halimaw na may mababang level at bloodline ng pinakamababang kalibre na naghahatid ng ganayto ang uri ng kasiyahan sa kanya. Pagkatapos, sinimula ng blood claw ang kanyang pag-atake, tumalon patungo sa kalansay habang nilulunod niya siya sa mga pag-atake, kahit na napigilan ito ng kalansay, alam niyang hindi niya ito kayang itago ng matagal, ang bawat hampas na ibinabato ay mabigat na parang truck, gaya nga ng inaasahan niya, nawalan siya ng balanse at nasira ang kanyang depensa. Kaya't ginamit ni Bloodclaw ang pagkakataong ito para kainin ang skeleton na ito nang wala sa buhay, habang sinisiraan niya ito ng isa pang beses, na sinasabi sa kanya na manatili kung saan kabilang ang basura. Pero laking gulat niya, nang makalapit na siya, ibinunyag sa kanya ng maliit na kalansay na ang lahat ng ito ay gawa lamang at hinihintay na lamang niyang gamitin niya ang kanyang espesyal na galaw. Dahil kahit napakalakas ng kanyang pamatay na galaw, sa loob ng kalahating segundo, hindi na agad siya makakatalikod. Kaya't ginamit ng maliit na kalansay ang pagkakataong ito upang i-activate ang kanyang skill na backstab at mag-teleport sa likod ng kaaway at maglunsad ng isang ang pag-atake. Gayunpaman, ang plano niyang ito ay maaaring gumana sa iba pang mga kalahok ngunit hindi sa blood claw, dahil mayroon siyang skill na hindi na kailangan sa kanya upang lumiko, at iyon ay ang skill na blood origin, lion roar. Sa pamamagitan na ito, ang lahat ng mga kaaway sa loob ng limang metro ay sapilitang hindi makakagalaw sa loob ng isa't kalahating segundo, na ikinagulat ng lahat, maging si Huang, kaya ngayon ay nagpasya siyang kunin ang blood claw sa ilalim ng kanyang pakpak, habang si Wu Yu, sa kabilang banda, ay nadama na ito ay isang sayang dahil sa wakas ay naging interesado siya sa isang kalahok sa mahabang panahon. Ngunit hindi niya mapigilan kung ang maliit na kalansay ay hindi makaligtas dito dahil sa isang issue sa skill. Gaya ng inaasahan, nagawang hiwain ng blood claw ang kamay ng skeleton, at sa paglayo niya, ipinakita ng kanyang mga buto ang kakulangan ng calcium bilang naputol ito sa kalahati, kaya nawala rin ang isa niyang paa. Sa pamamagitan na ito, mas sigurado sila na napagdesisyonan ang nanalo, at ang tanging natitira ay kung sesuko ba ang skeleton o matigas ang ulo niya na mamatay sa entablado, gayon paman, hindi pinaplano ng blood claw na hayaang mabuhay ang maliit na skeleton habang tinatawanan niya ito. Habang nakikita ang kanyang kalunos lunos na kalagayan, tuwang-tuwa naman ang maliit na skeleton nang makitang maayos na ang mga bagay-bagay dahil parang kagatina ng isda ang kawit. Sa pamamagitan na ito, sinusubukan ng blood Claw na mag-isip ng mga paraan para ipahiya ang kalansay, tulad ng pagbali ng isa-isa sa kanyang mga buto o paglalaro sa kanyang ulo na parang bola. Habang si Lee ay nakaupulang doon ng may pagbabanta, naghihintay sa kanyang kalaban na gumawa ng tatlong hakbang papalapit sa kanya. Dahil doon, natapakan ni Bloodclaw ang putol-putol na binti ng maliit na kalansay upang lalo siyang pukawin ngunit hindi niya alam na ito na ang hinihintay niya, at humakbang siya at inihagis ang kanyang punyal sa harap ni Bloodclaw, na ipinapalagay ni Bloodclaw na ito ay isang maliit na pagtatangka ng pag-counter, kaya hinarang na lang niya ito nang hindi gaanong nag-iisip. Ngunit hindi niya alam na kontrolado pa rin ng maliit na kalansay ang kabilang kamay niya. Kaya nagawa na ito ang ihagis ang punyal para magamit niya ito habang pinapagana niya ang kanyang skill na backstab. Sa kombinasyong iyon, Nasugatan niya ng husto ang mapagmataas na leon sa isang hampas, agad na nahuli ang lahat sa pamamagitan ng pagtataka. At dahil sa sobrang gulat, natahimik ang lahat dahil hindi nila maintindihan ang nangyari, buti na lang at may isa pa silang komentarista na bumisag sa katahimikan. Dahil siya ay pinutol sa buong oras, kinuha niya ang pagkakataong ito upang sumikat, na inilabas ang kanyang napakagandang boses upang itugma ang labanan na kanyang nasaksihan, sobrang tagal na nang huli niyang nakita ang ganoong nakakakilig na pagbabalik, gayon din ang rumerampa na pagong. Kinuha niya ito bilang isang misyon upang magbigay ng kaunting liwanag sa lahat sa nangyari at lahat ito ay bahagi ng plano ng Canon Father sa simula pa lang. Una niyang ipinakita ang kanyang kalamangan sa bilis at inatake ang pinakamalakas habang mahina, pagkatapos ay pinukaw niya ang blood claw, na naging dahilan upang magalit siya, at nang magseryoso ang blood claw, sinadya niyang magpanggap na mahina, na hinikayat ang Blood Claw na gamitin ang kanyang ultimate move. Ngunit ang pinakakamanghamanghang bahagi ay, habang iniisip ng lahat na si Blood Claw ang pumutol sa kanyang braso at binti, lumalabas na ang mismong ang skeleton ang gumawa na ito. Sa huli, nang lahat sila ay lumaban, ang skeleton ay tiyak na mapapahamak. Ginamit niya ang skeleton's resurrection skill, na nagbibigay daan sa kanya na magkaroon ng espiritual na koneksyon sa isang nahulog na skeleton bone sa loob ng isang yugto ng panahon, at ginawa ang kanyang ultimate comeback sa pamamagitan ng pagkatalo sa mas malakas na kalaban sa kabila ng pagiging mahina. At sa gayon ang skeleton ay magkakaroon ng isang bagong nickname, ang Moon Slayer, at siya ngayon ay nagpaplano na patayin ang lion na ito upang maiwasan ang mga problema sa hinaharap. Kahit na sinabi na ni Bloodclaw na sumuko siya, Gayunpaman, hindi pabor ang desisyong ito kay Shuang dahil iniisip niyang kunin ang blood claw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, kaya't pinigilan niya ang pagsulong ni Moonslayer habang pinatalikod siya at ginagamit ang kanyang mga kakayahan para tanggalin siya mula sa pag-iral, na kapangyarihan si Moonslayer na ilihis ang gayong pag-atake. Sa kabutihang palad ang kanyang talino ay nakakuha ng interes ni Wu Yu, kaya siya rin ay sumulong upang iligtas ang kanyang sarili at ginamit ang Heaven Piercing Blasts upang maghayganti sa gago na gumawa na ito sa kanyang mahalagang skeleton. Sa napakaraming pagpapakita ng kapangyarihan, kahit si Shuang ay nakatanggap ng pinsala mula dito at ngayon ay yamakap sa kanyang bibig, humihingi ng makatwirang paliwanag kung bakit niya ginawa ang ganoong bagay, Ngunit hindi niya naramdaman ang pangangailangan na ipaliwanag ang sarili sa kanya dahil hindi niya ito pinansin at iniligtas ang kalansay na nakakuha ng kanyang interes at sinabi sa kanya na mula ngayon ay pag-aari niya ito. Sa wakas ay tapos na si Wu Yu na ibalik ang Moon Slayer sa kanyang orihinal na anyo at napagpasyahan na ang lahat ay dapat na bumalik sa normal ngayon. Naikinamangha ni Slayer dahil hindi lamang gumaling ang kanyang mga nabaling buto, ngunit mas malakas na sila ngayon kaysa dati ngunit ang kanyang pag-iisip ay naantala ng paghahanda ni Wu Yu ng isa pang pag-atake. Habang sinusubukan niyang pagbantaan ang Bastard Rabbit at pagong na kung hindi ipahayag ang mga resulta sa lalong madaling panahon, isusunod niya rin silang dalawa, at dahil ayaw nilang maging mabutasan, sumulput agad sila pagkatapos na ito ang pagbabanta. Inanunsyo nila sa lahat ang pagsikat ng isang bagong bituin, ang kampiyon ng torneo ng Storm Cloud Arena, ang Moon Slayer. At dahil dito, Kinakalkula ng system ang kanyang mga reward at binigyan siya ng 5,000 experience point na nagpapataas sa kanya hanggang sa level 15. Nagkamit din siya ng bagong passive ability na tinatawag na shadow step na permanenteng nagpapataas ng kanyang leksi ng 20. Sa ganoong pagpapalakas, ang kanyang mga katangian tumaas din ng malaki, pagkatapos ay natanggap niya ang kanyang isa pang gantimpala, isang epic na sandata na nababagay sa kanyang level ng isang klase, ang Bloodstained blade, na may espesyal na kakayahan na maaring mag-convert ng 10% ng pinsalang ginawa sa self-healing. Maging ang mga komentarista ay nagulat nang makita ang gayong sandata dahil talagang nakakabilib ang pagkakaroon ng katangiang malabampira. Dahil ito ay magiging perpekto para sa matagal na labanan, at ang pagtitiis ay mahalaga sa mga paparating na kaganapan. Nang maayos na iyon, hindi nag ng oras si Wuyu at dumiretsyo sa negosyo, Ipinaalam niya sa kanyang bagong nahanap na alagang hayop na sisimula na nila ngayon ang Storm Cloud Catastrophe, na hindi alam ni Slayer dahil bagong dating siya sa Storm Cloud Platform, kaya't humingi siya ng paglilinaw, at naunawaan ng kuneho ang kanyang mga kalagayan, na nagpapaliwanag na ang Storm Cloud Platform ay nahahati sa dalawang bahagi. Ang una ay ang Arena Battle na pumipili ng kampiyon. Ang pangalawang bahagi ay ang Storm Cloud Catastrophe na matrigger kaagad pagkatapos gawin ng Stormcloud Champion na bumabasa sa mundo ng player bilang isang limitadong oras na boss. Ang limitasyon sa oras ay isang oras, at ang boss ay may tungkuling tiyakin ang kaligtasan na ito habang hinahabol ang mga player hanggat maari upang makakuha ng karanasan at mga kontribusyon na puntos, maaring gamitin ang mga puntos ng kontribusyon para sa magkaparehong pakikipagkalakalan, pagpapalitan ng mga advanced na skill at armas, Maari rin ito ang gamitin upang mapabuti ang posisyon at katayuan ng isang tao. At ngayong malinaw na kay Slayer, sisimulan na niya ang susunod na kaganapan. Ngunit bago niya magawa iyon, hinarap sila ng masakit na talunan na hindi makakuha ng L dahil hindi siya makapaniwalang ng ahas si Wu Yu na hayagang salakayin siya, ang tradisyon ng North Hall, kaya galit siyang nagtanong kung nagdedeklara siya ng digmaan laban sa North Hall, ngunit nang makitang hindi siya sumasagot sa kanyang mga tanong, binyantaan siya na ito na iuulat niya ang pangyayaring ito sa Panginoon ng Lungsod. Gayunpaman, ipinagpatuloy niya ang hindi pagpansin sa kanya. Sa hindi inaasahan, sinimulan niya ito ang tuhan sa halip, tinawag siyang ambisyoso, oportunistiko, at tiyak na nagpaplano ito ang alisin siya para lamang makuha niya ang mga mapagkukunang militar sa kanyang mga kamay. Gusto niyang magrebelde, dahil dito, Napagtanto niya na ang Thailand tahimik ay maaaring makapinsala sa kanyang reputasyon kaysa sa pagsasalita, kaya't nagpa siya siyang harapin siya at tawagan siya para sa pag-abala sa paligsahan, ang pagbibigay diin na ang pag-abala niya sa paligsahan ay isang paglabag sa mga patakaran, kaya dapat siyang parusahan sa halip na siya. At walang paraan na ang isang demonyong tulad niya ay magiging mabait para iligtas ang buhay ng isang tao kaya naghinala siya na malamang na ipinangako na naito ang titulo ng kampyonato sa matandang lalaki mula sa pamilya Bloodclaw, at ito ay maaaring mas malapit sa katotohanan kaysa sa kanyang binubulalas, nagkaroon pa siya ng lakas ng loob na akusahan siyang nagre-rebelde kapag siya naman ang laging nakikialam at nakikipaglaro sa magkabilang panig na parang abala. Kaya sa susunod na magbitaw siya ng isa pang salita, ipinangako niya na sa susunod na lalabas siya sa labanan, Babawasan muna niya ang kanyang sweldo sa militar, pagkatapos ay ihinto ang kanyang mga probisyon sa militar, at hindi man lang siya bibigyan ng equipment, dahil dito, naisigaw na lamang niya ang pangalan na ito sa galit, dahil alam niyang malalagay siya sa matinding problema kung pipiliin na ito ang sundin ang mga pananakot na ito. Samantala, ang tatlong mababang level na halimaw ay nagpa siya na tumakbo palabas ng lugar dahil alam na alam nila kung ang dalawang ito ay nagsimulang mag-away, sila ang unang mamamatay. Kahit kalahati ng mga tao ng lungsod ay magdurusa, kaya bago mangyari iyon, hiniling sa kanila ng Slayer na kunin siya para lumahok sa susunod na kaganapan, na nagbukas ng portal sa harap niya, ngunit bago pa man siya makapasok, binalaan siya ni Wu Yu na huwag siyang ipahiya, kaya kung hindi niya kayang pumatay ng isang libong tao, hindi siya dapat mag-abala na bumalik sa kanya. Pagkalipas ng ilang sandali, habang bumababa siya sa mundo ng player... Nag-trigger ang kanyang ranem na manywal ng tagumpay, nang makitang lumampas na siya sa level 10, nakabuo ito ng ranem na misyon para sa kanya, at ang misyon na iyon ay ang iniutos sa kanya ni Wu Yu, na nangangailangan sa kanya na pumatay ng isang libong player. Sa kabutihang palad para sa kanya, hindi niya kailangang maghanap ng mga player ng ganoon kahirap, dahil inanunsyo ng system sa lahat ng mga player ang kanyang pagdating habang hinihikayat silang patayin siya sa lugar nag-spawn pa siya sa harap ng ilang player na walang damit, na isa lang ang ibig sabihin na kahanda na sila para sa ilang mga pambubugbog. Ngunit bago siya makapagsimula, natukoy ng isa sa kanyang mga cheat item na tumaas ang kanyang level, kaya automatiko ito ang nilagyan sa kanya, na nagbibigay sa kanya ng isa pang boost sa mga attribute, dahil bumubuti ang kalidad na ito bawat sampung level, makakatanggap siya ng ranem na itinalagang class exclusive na skill, at magkakaroon siya ng pagkakataong mag-refresh at makakuha ng bagong skill sa susunod na mag-level up ito. Habang isinasagawa ang ranim na pamamahagi ng skill, apat na kalbo na player ang naglunsad ng pag-atake mula sa lahat ng direksyon. Gayunpaman, iniiwasan niya ang bawat pag-atake nila. Di nagtagal, nagpa siya ang system kung ano ang ibibigay sa kanya isang skill pinangalan ng Hunting Scourge Blade. Ang skill ito ay nagbibigay daan sa kanya na mabilis na makapaghatid ng apat na slash sa target, simula sa 110% na pinsala hanggang at 150% na pinsala sa huling slash. Kung ang target ay napatay ng skill, ang mga slash ay mananatili at automatikong magtatarget ng isang ranem na kaaway sa loob ng 10 metro upang ipagpatuloy ang pag-atake. Mayroon din ito ang malakas na passive na kakayahan para sa bawat kaaway na napatay ng skill na ito. Maaring magdagdag ng karagdagang 150% physical damage slash. Dahil matalino si Slayer, alam niya ng eksakto kung paano gamitin ang skill ito sa buong potensyal na ito. Kaya't hinampes niya ang kanyang mga kalaban, na nagdulot ng malaking pinsala sa kanila. Alam niya na hanggat pinababa niya ang HP ng isang malaking bilang ng mga kaaway at pagkatapos ay i-activate ang kanyang bagong nahanap na skill, ang kanyang skill sa panganggaso ay mado-doble. Ayon sa teorya ay na-unlock ang auto-hunting. Matapos patayin ang apat na player, ipinatawag niya si CC upang tanungin kung nakikita ng ibang mga player ang kanyang lokasyon, kung saan siya ay tumugo na maaari nilang makita, ang system ay patuloy na nagbo-broadcast ng kanyang lokasyon sa lahat ng mga player sa lahat ng oras. Sa pamamagitan na ito, Nakuha niya ang enerhiya na tumatakip sa kanyang katawan habang siya ay pinaputok ng higit kaysa dati. Dahil alam niyang mas naging simple ang mga bagay para sa kanya, habang lumilitaw ang mga player, pinakawalan niya ang kanyang dinapukaw na pananakot na pag-uugali at nagsimulang tumagos sa kanila kaliwat kanan. Hindi nagtagal, tanging ang mga armas ng mga player ang naiwan, at si Slayer ay nakaupo na ngayon sa isang sanga ng puno, nag-iisip na lumipat sa isang bagong lokasyon dahil ang bilang at dalas ng pagtitipon ng mga player ay bumababa. At hindi rin niya makuha ang equipment ng mga player, kaya walang saysay na manatili pa, pero bago pa man siya makaalis ay may lumabas na isa pang ambisyosong player, nagkaroon pa siya ng lakas ng loob na isipin na siya ang bida ng kwento at nagpaplanong kunin ang lahat ng mga armas para sa kanyang sarili, kaya nagpasya si Slayer na ilagay siya kung saan siya nararapat alamin ang iyong lugar, basura, agad na hiniwa ang kanyang windpipe, at tulad ng ipinakita niya noon, tumaas ang bilang ng mga napatay niyang player sa apat na at apat na putapat, pero hindi pa rin sapat, kaya nagpa siya siyang maghanap ng mas maraming player kaysa maghintay para sa kanila, ngunit bago niya magawa iyon, ang pakikipag-ugnayan sa ambisyosong player ay nagbigay sa kanya ng ideya. Kaya ipinadala niya kay Faith ang mga coordinate ng kanyang kasalukuyang lokasyon at sinabihan siyang pumunta ng mag-isa. Ipinagpalagay niya na gagamutin siya ng kanyang kapatid o bibigyan pa nga siya ng ilang bagay upang makatulong sa kanyang mga pakikipagsapalaran. Kaya mabilis siyang pumunta sa lokasyon. Ngunit hindi niya inaasahan na masasaksihan ang ilang daang player na iniwan siyang nabigla sa hindi makapaniwala. Sa isang lugar sa ibang bahagi ng kagubatan, isang kidlat ang tumagos hanggang sa kalangitan. Ito ay dahil sa isang solong player na natalo ang isang epikong boss ng mag-isa. Ang player ang ito ay walang iba kundi si Luna, isang Moonlight Knight na may titulong Dazzling Nova, na maari lamang makuha sa pamamagitan ng pag-abot sa nangungunang isandaan sa rehiyon. Mas malakas na siya ngayon dahil kakakuha lang niya ng isang epic level na bracelet na pinangalan ng Harvey Resilience, na nagbibigay sa kanya ng boost sa mga attribute, mayroon din ito ang espesyal na kakayahan na may 20th% na pagkakataong matrigger kung ang user ay nakakaranas ng mga control na pag-atake, na nagbibigay sa kanya ng boost sa paglaban ng 20 puntos. Habang siya ay nakatayo lamang ng may panganib, si Slayer ay nakaupo muli sa tuktok ng sanga ng puno, na mangha sa kakayahan ng player na ito, ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng isang player na kayang mag-solo ng isang epic level na boss, na intriga dito. Hiniling niya kay CC na maghanap ng impormasyon sa klase ng Moonlight Knight, na ginawa niya. Ipinakita niya sa kanya na ang Moonlight Knight ay isang nakatagong klase sa mga swordsman, na nagtataglay ng mga balancing katangian. Ang lahat ng pag-atake ng Moonlight Knight ay may parehong physical at magic attribute, sa buod, mayroon ito ang mababang kinakailangan sa pagpasok na may mataas na potensyal na lumakas, samantala, napansin ni Luna na parang binabantayan siya, nagtataka siya kung sino ito. Ngunit ang kanyang pag-iisip ay nagambala ng isang kalbo na sinusubukang linlangin si Luna upang kunin ang epic na item mula sa kanyang mga kamay at sa kanilang mga bulsa. Gayunpaman, hindi rin tanga si Luna, kaya't sa halip na mag-aksaya ng kanilang oras sa pagsisikap na icecams siya. Iminungkahi niya na ipaglaban ito, ang muka ng asno na ito ay mayroon pa ring lakas ng loob na subukan ang kalokohan sa kanyang paraan. Sinubukan pa niyang kunin ang numero niya, ngunit wala siya na ito. Kaya pinukaw niya ang mga ito na kunin ang kanyang pagnakawan kung may tiwala sila, na hindi nag-atubiling gawin ng mga goons. Ngunit sa sandaling nasa hanay na sila, hindi nagtagal ay nalaman nila na ang sisiw na ito ay malakas na hindi dapat pakialaman hinihiwa sila tulad ng trigo habang ginagawa silang isang panuurin habang ang kanyang starlight slash ay nagiilaw sa lugar na parang isang bituin na kakababa lang. Ngayon na pagtanto ni Kalbo na siya ay nasa panganib, gayon paman, sinusubukan niyang takutin si Luna gamit ang pangalan ng kanyang guild para makaahon sa kanyang suliranin. Kaya kung papatayin siya na ito ngayon, siguradong hahabulin siya ng mga guildmate niya, gayon paman, walang ibibigay si Luna, kaya hinihiwa na lang niya ang kanyang pangit na mukha, ngayon, naayos na. Hiniling niya sa taong nakatingin sa kanya mula sa itaas na bumaba at humarap sa kanya ngayon, nakusa naman na ito ang ginawa, Tiningnan niya siya ng mas maayos at nagulat siya dahil hindi niya inakala na ang sumisilip sa kanya ay isang boss level monster. Habang si Slayer ay namangha na nakita niya talaga siya, kasama na ito, pareho silang nag-aalangan sa pagharap sa isa't isa, alam nilang ang pakikipaglaban sa isa't isa ay magastos at mapaghamong, kaya hindi ito magiging maganda para sa kanilang dalawa. Nakapagtataka, habang iniisip nila ang kanilang susunod na galaw, maraming mga player ang lumitaw ng wala sa oras, na nakapalibot sa kanilang dalawa, parang nahahati sila sa dalawang grupo. Ang isang panig ay tina-target si Luna dahil sa kanyang pagpugot ng ulo ng kalbo, habang ang isa naman ay isang raiding party na naglalayong talunin ang Slayer. Nang walang ibang pagpipilian, alam na nila kung ano ang susunod na gagawin, kaya't sabay-sabay nilang inilunsad ang kanilang mga sarili sa isa't isa, para lamang maghiwalay sa huling segundo at pumunta sa likod ng partido na hindi sila pinupuntirya, dahil dito, hindi sila pinansin ng grupo. Kaya matagumpay na nakatakas ang dalawa, hindi nagtagal, napagtanto ng magkabilang panig ang nangyari, kaya't napagpasahan nilang dalawa na habulin ang kanilang mga target ng sabay, dahil dito, Nagkabanggaan ang dalawang partido ng hindi sinasadya, gayon paman, hindi sila lilipat sa daan para sa sinuman. Sinubukan ng dalawang grupo na dumaan, ngunit sa kanilang pagtataka, ito ay isang pinag-isipang krimen sa lahat ng panahon. Habang bumalik sina Luna at Slayer at binigay sa kanila ang two-piece, sinimulan nilang labagin ang mga ito sa lahat ng anggulo, nang makakita ng ganito ang palabas, nataranta ang mga player. Kaya kahit na may mga kakampi sila sa hanay, nagsimula silang magpasabog. Ngunit ito ay nagpilole lamang ng mga bagay dahil nagdulot ito ng domino effect kung saan sila ay nag-aaway sa isa't isa sa halip na sa kanilang sariling mga target. Gayun pa nakaligtas ang mga matataas na level at umaasa sila na nagawa nilang patayin ang kanilang mga target. Ngunit sa kanilang pagkadismaya, hindi ito ang kanilang inaasahan. Inactivate ni Slayer ang kanyang Edge of the Hunt na pinatay silang lahat ng walang tigil. Sa pamamagitan na ito, umabot sa 999 ang bilang ng mga player na napatay niya, nagkataon na buhay pa si Luna at maaring magtagal ang paghahanap ng ibang player, kaya parang hindi maiiwasan ang pakikipaglaban sa kanya, walang pag-aalinlangan, pareho silang tumalon sa isa't isa upang tapusin ito. At tulad niyan, binati ng system si Slayer para sa pagkumpleto ng random Achievement Task, makalipas ang ilang saglit, sa isang lugar sa totoong mundo, isang babaeng naka-wheelchair na may puting buhok ang tinatamasa ang tanawin ng dagat, ang babaeng ito ay walang iba kundi si Luna. Tila siya ay mula sa isang mayamang pamilya, ang kanyang tunay na pangalan ay Bao Xiaoyu mula sa pamilyang Bao, at ipinapalim sa kanya ng kasambahay na tinatawag siya ng kanyang mga magulang para sa hapunan, gayon paman, wala siyang planong sumali sa kanila ngayon, dahil kakakilala lang niya ng isang kawili-wiling boss, kaya pumunta na lang siya sa kanyang kwarto at sumulat ng kung ano ang nalalaman niya sa skeleton na nakalaban niya kanina.